At syempre, hindi mawawala si Ma'am Grace, Miracle Grace. Yes, sir. Ba't naging Miracle Grace po? Sir, kasi parang imposibleng grace pero nakakatulong pa rin kahit papaano. Kaya yun ang Pero sir, yun para sa mga kababaihan. Ang Miracle Grace, inaano ko pa lang siya for foundation. For foundation. Yes. So, from Miracle Grace, magiging Amazing Grace na. Amazing. Hindi pa naman. Basta Miracle Grace pa lang siya. Then, ang tabayanan nyo, sir, pag naibigay na yung aming sec na para sa foundation namin. Then, ang mga sponsor natin, manggagaling ng Amerika, parang panata naming mga negosyante. Pinopromote ko nga po pala ang Grace Hardware and Construction Supply sa Mangaldan, Pangasinan. Saan yung exact address mo? Mangaldan, Pangasinan, sir. Sa mismo mga... Yes, sir. Gigilunan, Mangaldan, Pangasinan. Ilang percent po discount nila? Magbibigay po ako ng 5% discount. At ma'am, yun, kasi nakita ko talaga solid yung support mo sa mga riders. Bakit po napusuan mong suportahan ng mga riders? Para naman po kahit papaano, sabi nga nila, share your blessing and more blessings to come. Yun na nga nila. Ang naniniwala ko sa panatang yun. At si mama isa ring rider? Yes, isa po akong riders. Proud to be, ako po ang presidente ng GMG Pangasinan Chapter. Ano po yung GMG mo? Grassland Motorcycle Groups po. Maraming salamat po. Baka may gusto kang batiin. Binabati ko po kayong lahat and I love you. Yan, thank you very much. Sana po ma-inspire din po ang ating mga viewers na makita rin po nila kung gaano kasaya at para magbigay ng tulong, kahit konting tulong lang na mapasaya natin ang mga bata, ang mga kababayan natin. Inaanyayahan ko din po kayong itry nyo rin po na magkawang gawa para po sa ating hindi po masama ang magbigay. Salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Grace. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Abby Miares ng Agno Cyclists and Riders First Group. Unang-una po nagpapasalamat ako kasi naimbitahan ako ng Rev Up Charity for One Luzon na ito. At napansin ko po na malaki po ang naitulong ng charity na ito para sa ating mga beneficiaries ngayong araw dahil bukod sa bigyan po natin ng relief ang mga bata, napasaya din po natin sila lalo nagbigay sila ng mga palaro, ng premyo at saka higit sa lahat po masaya rin sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa kapwa. So, support po natin palagi itong Charity Riders for One Luzon na ito at ipagpatuloy po natin yung ating magandang nasisimulan. Ako po si Milanin na nagpapasalamat sa mga riders na nakatulong sa mga bata at nagpapasalamat po ako sa inyong lubusan at nakarating kayo dito sa Barangay Awag po. Salamat po. Welcome po dito sa aming Barangay Awag, Pangasinan. Mga riders po ng One Luzon. Para po sa inyo mga riders, mag-ingat po kayo lagi. At sana ipagpatuloy lang ninyo yung mga programa niyong ginagawa para sa mga foundation na ganito. Salamat sa ayuda at napasaya mga bata sa ginawa nyo. Ako po pala si Virginia Balingao. Nananawagan po ako sa mga riders na humihingi po ako ng konting tulong po para sa anak ko po na may sakit. Sana po matulungan po nila ako. Tawagan niyo po ako sa number na 0948-7457-473. Yan po yung number ko. Sana po matulungan po nila yung anak ko na may sakit po na meningitis.